Remix. Huwag kami kawayan siya, no? Kawayan Hindi ngayon. muna kami lalaot ngayon. May sira na yung barahan namin. Mga putol-putol na yung kawayan. Oh. Punta muna kami ng Maragondon. May Ternate. Bibili kami ng kawayan pang barahan. Wala kami laot ngayon. Kanina lang kami nagbinta ng isda. Higit 20 mil lang ang binta ng isda namin. Buwanag kasi ang buwan. 2 tuler. Mga buraot pa. Ayusin muna namin aming balsa kay hindi na may bata yung bangka. Mga putol na yung kawayan. Babaybay kami ngayon papuntang Ternate. Gahanap kami kung meron doon binibintang kawayan. Black Remix, biyahe na kami. Hoy, lima kami yan, lima. Lima.
Kawarimix. Nakapag-ulam din kami ng malaking isla. Oh. Luto na, tinula. Nauubos na. Ay, ang dami pang tira oh. Malaking hilo. Ginubos. Hindi naluto lahat, hindi kasi sa kaldero. Nandito pa sa ano namin, container nakalagay. Yung iba ito. Bakit marami pa? Ayun oh. Ang dami pa. Hindi kaya ubusin. Puno na yung kaldero na yung pagtula. Ang dami pa oh. Yung. Taba. Mga taba. Ang bait talaga ni Lord. Binigyan kami ng pang-ulam na kalutang sa laot. Andito na kami sa tapat ng ano. Daungan dito sa Maragondon. Bilihan ng kawayan. Yung kawayan nakatali na dito sa ulian namin. Hihilain na namin yan. Gawin namin barahan. Sira na yung barahan ng bangka. May kubo dito nakalutang sa dagat sa ilalim ng hanging bridge. Yun ang ano nila. Pier. May bakod. Uuwi na kami. Ito na. Katali na yung kawayan sa ulihan namin. Hilain na namin. Nasa labay ako. Busog na kami Kawarimix. Kahigop kami tinula nga. May sabaw. Pinamara nga tinula. Gulpeng hinig ko pa eh. Gulping, higop. Gulpeng higop. Tayo. Alis na kami. Kawarimix. Dumating na kami dito sa barahan namin. Bababa namin ang kawayan. Ilang piraso na yung doon, Nick? 6? 6? 6? Maganda yung mga ganyan, no? Diretso. Ito na yan. Galo. Yung barahan namin, oh, Kawarimix. Putol-putol na yung kawayan. Balitan namin ang bago. Yan, 8 na, 8. Ang siyam to.